Uma! Welcome to my little YouTube channel. Baba nga pala ng siwan. Ay! Yeah! Oops. What's up sa inyo? Ito vlogger, motovlogger. Ngayon pupunta ako sa Marble, Koronadal City kasi bibili ako ng MSM phone holder para sa aking motor na si YTX. Kasi ngayong wayside meron kaming rides na aming team o private fleet papunta sa Blan. Naghahanda ako kasi wala akong phone holder. Hindi namin alam kung saan dadaan kasi first long ride namin to. O shall we say short ride namin to ang aming kagrupo. So samahan niyo ako pupunta sa Koronadal. Pupuntahan ko kahit maulan, walang pipigil sa atin. Eventually update ko na lang kayo kung saan na tayo. Alright, a few inches later. nandito na tayo sa Tupi outskirts border. Umiinit na. Umiinit na maulan. Sana wag na umulan. Ikasa na tayo. Wait na. Welcome to Tupi. Nandito na tayo sa Tupi. At kasunod nito ano na Marble. So ilang kilometers na lang ata. That's the way out there. Ngayon guys, so update ko na lang kayo guys pag nandun na tayo sa border ng Marble. Alright, so
What's up guys? Malapit na tayo sa Marbel. Dito na tayo sa checkpoint nila. Malapit na. Yan. Border to Marbel. Yan. Kita bukid. Oopsie, checkpoint. Wait lang, baka di ko dala ang aking CCTS. A few inches later. Nagpapag. Goods. Okay. Record. Yan. Oh no. Right. Yan, dito na si border. Napuntang Marbel na to. Konti na lang. Buti pa dito, walang ulan. Wait a minute! Who are you? Lakas ng ulan. Di ko na-expect ganito kalakas. Ito. Ito pala. Pero basa tayo. Ay, hiya. Sana tayo. Pero okay lang. Mas nang makuha tayo. Di ko na-expect kasi ang init kanina. Yan. Putang. Ano ba to? Gago. Off-road. Tubig. Hot filter. Ay, yan. Dito na tayo. Okay. A few inches later. So yan guys. Nakabili na to pero ang taas ng ba? What the oh my god. Ano yung lalay. Ba't ganito dito? Ba't ganito? Oh my god, wala ng ulan pero taas ang baha. Grabe. Come on, Jack. Ang side mirror ko parang salamat.
Z1. Baba lang pala ng Z1. Kala kong crash yun ah. Baba lang pala. Oh, di kaya nakalower yung kit yun. Ganda na ah. Oh no. Ay, naku. Oh, gasolina nga pala. Muntik ka na. Baka hindi ako kakauwi. Okay. Okay. Right, let's go, let's roll. Ulan na naman. Bakit? Boy, OMG. Let's go. Tingnan natin. Ayoko na. Nag-slide na yung gulong ko. Salamat kuya sa pagsabay. Kahit ako ang mahabol ko. So kung nagustuhan niyo yung video guys, please like. Shoutout sa subscriber ko sa shop na binilhan ko. Kung gusto nyo bumili ng accessories ng motor, ito lang kayo sa shop nila. Lalagay ko lang sa screen ang pangalan sa shop ano ba yun? HDK. Kung hindi ako nagkakamali, HDK. So maraming salamat sa panonood. Subuodan na siya. Edit siya garao. Opa, R15. Let's go. Yeah. Oops.